try to check. Yeah, hello and welcome po. Magandang hapon sa inyo lahat and magandang gabi sa iba. So, magandang gabi po sa ngayon po ay gabi dito. So, welcome back po sa ating uh, live streaming ng Primavera Project Management Essential Training. Part 2 na po tayo ngayon. So, Ayan, standby lang po kayo and pagpapatuloy po natin yung ating topic ngayon. So for the meantime, i-share ko lang po yung ating uh, live stream. Ayan. <coughs> Edit ko lang po ang link then page ko yung ating ayan so okay buksan po natin yung ating primavera ayan p6 so kung natatandaan nyo po yung ating password login name admin kakati ka po para sa password natin ayan then connect ayan So, welcome po. Ito na yung ating uh, Primavera. And ito po yung ginawa nating uh, EPS nung nakaraang meeting yung ABC Construction. Pero yun po yung ibang ah, sorry. So, welcome back. <laughs> welcome back po sa ating Primavera. Ayan po, naka-open na po yung file. in open natin. And ito po yung ginawa nating EPS nung last uh, session natin. ABC Construction. Yung EPS niya uh, na nasa ibaba niya, yung hierarchy niya, uh, dinilita po natin. So ngayon po ulitin natin yung paggawa niyan para po i-connect sa ating uh, topic ngayon. So i-delete ka po muna yan. Then yes. So ayan po, wala na tayong EPS. So para po ma refresh i-restart -re ko lang po yung ating program. Ayan, so open na po natin. Ayan, so copy natin yung password. Paste po natin sa ating. Ah, copy natin yung login name at yung password. Ayan, then connect. Ito may tackle po natin yung pagka-create po ng ano password. Kung paano natin babaguhin. So, check po natin ang link kung medyo okay na. Ayan. edit ko lang po yung ating ah uh, file. Yeah. Ayan. So, active na po yung ating uh, link. Kaya, uh, active na siya ngayon. Check ko din natin. Okay, so active na po dahil. So ayan po, wala tayong EPS sa uh, ano natin sa ating screen and check natin na magiging topic natin along the way ah uh, pakita po natin yan okay so pakita po natin ang magiging topic natin yan so medyo na delay po tayo ng uh, live stream medyo nag-save po ako ng file. I mean, nag-install uh, pa po ako ng MS Office kasi siya ay magiging topic natin ngayon. Oh, sorry. Ayan. So, check ko okay. Okay. So, ito po yung magiging topic natin along the way. Part 2 ng ating live stream. Creating EPS, creating project, creating OBS, creating uh, WBS, Customizing Calendar, then Activities. Then, isang nga po natin yung pag-change natin ng password. So, save natin yan. Ayan. Okay, unahin po natin yung pag-create muna ng password. So, nung naglalagin tayo, nakikita nyo yung password natin, ay admin, tsaka nung nag-install tayo. So, pwede nyo pong i-access yung password dito sa User Preference. Then, makita nyo po dito yung password. Ayan po, Set Password. Click the Password button to change your application password. Take note po ha, application password po yan. Ayan. So, current password, admin. Tapos, lagay po natin dito. Uh, uh, kung gusto nyo kung kung gusto niyo pong pagtan. Then, confirm your password. Yan po siya. Then, yung isa pang pag-create ng password, yung pag-a-assign ng password sa bawat user. Sa ngayon po ay hindi natin ma-access under po ng na user preference. Dito po yon. So, pinapakita dito kung paano maglagay. Ah, under po ng admin mino, pinapakita dyan kung paano maglagay ng user tsaka na mag-assign uh, ng password. So, check natin. Admin. Yeah, check natin. Admin mino o Primavera. Papakita ka lang po sa inyo kung ano itsura niya. So, Primavera. So, nag-search lang po ako sa net. O sa ngayon, wala po tayo. Hindi natin ma-access siya. So ipapakita natin kung nasan siya. Okay. So ito po yung item na namawawala sa ating screen. So ito siya. Pakita natin. Then save ko na rin. Save as. Ayan. Then bibigyan po natin ang solution yan along the way na lang po. So P6. Ayan. Ayan po. So, pagpunta po natin ng admin, user, then security profile. Yan po yung item na nawawala dyan sa ating screen. Ayan. So, pibigyan po natin ng solution ng later. Ayan. So, yan po yung pagkaipan ng tinatawag nating pro version at light version. So, ang gamit po natin ay light version, ito naman yung sa pro version. Kung saan po nagbibigay ng access para sa mga timekeeper, warehouseman, and sa iba pang personnel na gagamit ng inyong primavera. So itatakal po natin later on yan Eh, gagawin po natin ng solusyon para ma-access po natin itong dalawang to, itong dalawang item na to. So pakita natin, ito po yon. So sa ngayon, ito po yung ating admin mino. Apat lang po yung nakalagay, 1, 2, 3, 4. Wala yung uh, user at security profile. So, yan po, uh, pagkaiba ng dalawa. So, later on po natin itatakal yan. Okay, so back po tayo sa ating Uh, first topic, creating EPS So, pa pag wala pong EPS Ang advantage uh, I mean, ang important sya po niyan, Pag wala pong EPS Hindi kayo makapag-create ng project Ang project po ay Kinukuha natin sa file Then, new Ayan. Pwede rin po yan dito sa Left toolbar or Right toolbar, na po yung positive sign Or pwede rin po dito sa Left side, ito po yun uh, Create new pag pinindot nyo po yan, walang project na ito po ang nag-appear. Naga so, open a project. Ito, new project, yung ano, or control N, new project po yan. So, wala po nangyayari. Kasi po nga, kasi nga po, uh, kailangan magkaroon muna tayong EPS, which stand for dun sa company, sa company name. Or company, basta company po. Basta dun sa entity na mag-handle sa project. So, yung po at natin EPS, or stand for uh, EPS, ang tawag po dyan ay Enterprise. Ayan. Project. siyata, Project Structure. Ayan po siya. So, yan po yung gagawin natin ngayon. Ayan. So, to create po ng EPS ay pupunta po tayo sa ito, enterprise, ah, letter S, sorry po dun sa, sa ating uh, spelling. Ayan. So, punta po kayo ng uh, enterprise menu. So, ito, file, edit, view, project. And napapansin niyo po yung project toolbar natin ay naka-grade out. Ibig sabihin, wala tayong access kasi nga, wala tayong project sa tapos enterprise menu ito po yon then ito po yon enterprise project structure yung project ganun pa rin wala kayong project so enterprise then enterprise project structure pupunta po yan sa EPS dialog box ito po yung tinatawag nating EPS dialog box yung nakita niyo sa screen tapos sa right side nandoon na po yung close tapos add sa bottom nanya po yung details so pag click po nating add button ayan na po mag-activate po yung nasa ilalim, yung details, at magkakaroon po ng laman o ng element dito sa ating dialog box. At the same time, do sa project uh, screen natin, nagkaroon na po ng new EPS. Ayan. Ito yon Ito rin yung EPS name. So, pag in-okay niya po natin yan, automatic po yan, or na-close tayo, automatic ito na po yon So, ang tanong doon, sir, na-close na, na, natin, papaan natin may edit Enterprise Project Structure. Ayan, double click lang po yung EPS ID, may edit 'yon. Double click niyo po yung nasa details sa baba, may edit po nyo po 'yan. Close po rin natin. Double click niyo po yung nasa project, Itong nasa dialog box natin or nasa screen natin. Na dun sa schedule natin, may edit nyo po yan. Puntahan nyo po sa ibaba, sa details pa rin, may edit na, nyo rin po yan. So, yan po yung mga lokasyon kung saan po pwede kayo mag-edit ng EPS niyo Okay, so targeting po natin. Uh, mag magsuggest ah, mag -suggest. um, mag conceptual mag conceptualize conceptualize tayo ng isang EPS o ng isang project o isang company para sa ating project. So, assume po natin na uh, Triton Construction or something. Uh, Titan Construction. Assume lang po yan. Eh. EPS name, Titan Construction. Ayan. Enter. So, ayan po. Nung in-enter natin, nag-appear po dito sa ating EPS, yung pangalan ng ating uh, company. Ayan. Titan Construction. Ayan ngedit ko lang po yung spelling. Ayan. So, papaano naman yung sa project ID? I mean, EPS ID. Sa kayo po, uh, EPS ID yan. Yung may pyramid na yellow. EPS po yan. So, papaano po yun? So, ganun pa rin. Pwede nyo i-edit din sa baba. Or dito. Or dun sa enterprise menu. Ayan. Pwede nyo i-edit dito. Or dito. So, papaano din i-derive? O, paano kinukuha? Or, paano natin ilalagay yung EPS ID. Any ano po 'yan? Any abbreviation na may pagkakakilan dun sa project sa EPS ninyo or dun sa company ninyo. So kung Titan Construction, pwede kayong mag TikTok. Ah, sorry, TikTok. Mag T TikTok. O paano yung TC? TC na lang TC. Yeah, TC. TC Construction, no? TCC na lang po 'yan. TC Construction at si TC, TC na lang nga. Okay na po yan. Ayan. So, yung, ganun lang po yung pag-create ng Titan Construction. O ng ano, EPS natin. So, yung EPS natin, pwede po siya magkaroon ng hierarchy na tinatawag. So, hanggang ilan yung hierarchy ng EPS? Ibig sabihin, hanggang, hanggang, hanggang ilang level tayo pwede mag-create ng EPS? Ibig sabihin, pakita po natin, op, napindot ko yung ating task manager. So, click po natin. Paint. Doon na lang ako gagawa. Ayan. So, kunyari, ito yung EPS ninyo. Yung head. Ilang level tayo? Ito ay 2 level. Pag siya nag-under ng panibago dito, 3 level. Pag nag-under siya ng panibago, 3 level. So, hanggang ilang level natin pwedeng gawin yung EPS natin na ganito. Puntahan po natin yung edit, then user preference. Kung tatatandaan nyo po, meron tayo ditong ah uh, ayan, so sorry, wala po doon. Admin, then check natin sa category o admin preference. Either sa dalawang yan. So, hindi pa pala natakil natin to, Tinakil lang natin itong industry selection. Pero, pero titingnan natin yung EPS natin. So, okay. ID length, time period, earn value, data limit. <coughs> <clears throat> Ayan, nasa data limit po tayo. Admin preference menu or admin menu. Admin preference. Then, puta po kayo ng under ng data limit. Nakalagay po dyan yung EPS WBS 3 maximum level. Hanggang 10. Hanggang 10 po yan. Ang ibig sabihin po niyan, from level 1, ito yung 1 ninyo. 1. Pakita natin ito yung 1. Oh, sorry. Ito yung 1. Lakihan natin ng text. Ito yung one natin. Ito yung two level or second level, three level, fourth level, hanggang ten level. Ayan. Ito po yung maximum. Base ngayon sa ating admin preference. So, papaano yun? Tingnan natin. Kunyari, ito yung base one o yung level one, level two, Yeah, level three level 4, level 5, level 6, hanggang 10. So, lagay natin hanggang 10 doon. So, lagay na natin araw hanggang doon. So, 10th level. Question. Papaano yun sa ating scenario dito? So, hanggang 10 lang siya. So, ayan po yan. Mag-create pa tayo ng another EPS. So, ang Titan Construction, sabihin natin meron siyang branch sa Pasay. Sabihin natin Pasay. So, lagay natin yung select APS. Uh, ayan, select APS. pop oh, new project pa rin ginawa natin. Sorry. Enterprise project structure. Enterprise. Ito. We know them. Enterprise project structure. So, sabi natin add. Sabi natin pasay. Yan po. Pasay. Merong pasay branch. Ayan. Add. Merong Makati branch. Ayan. Merong Mandaluyong. Ayan, merong uh, kalookan. Assuming, assumption lang po ito. Ayan, close natin. Yung nakikita niyo pong hierarchy na at natin ginagawa ay nasa second hierarchy pa lang tayo. Take note po dyan, second hierarchy. Paano nangyari yon? Kasi napapansin niyo po, lahat ng Pasay, Makati, Mandalu, yung kalookan ay under po ng TC natin o ng Titan Construction. So, yan po yung Ibig sabihin yan. So, check po natin. Add ulit tayo. ah uh, oh, sorry. Sa project na naman ako napunta. Enterprise project. Ayan. Nakak nakikita nyo po. Lahat under siya. So, pakita natin sa diagram ito. Itong part na to. So, siguro kung gamit po tayo ng PowerPoint. Kasi meron dong magandang gamitin. Or sa Word natin. Or PowerPoint. Okay. PowerPoint ka lang. So, Lock presentation. Activate. Huwag na natin i-activate. Kaya pakita natin dito kasi mayroon dito ang mga item. So, ito yung number 1. Pakita po natin yung scenario ngayon. So, yan. Kung titingnan nyo po, 1, 2, 3, 4. So, ibig sabihin yan. Ito, copy natin. Or duplicate. Ito po yan. Duplicate ulit. Ayan. So, copy natin yung dalawang yun. Duplicate ulit. Yan po ang ngayon ng ating diagram. Meaning, yung apat na po yun na yun ay isang level. Ayan. Yan po ang first hierarchy, second hierarchy natin. Tapos, ko connect natin siya dito. Assuming may na connect natin. Yeah, connect natin. One. Connect natin. Oh, sorry. Yeah, connect natin dito. Ayan. Kaya lang po yun. Parang hindi ako marunong maglagay ng line. Ayan, lagay natin doon. Ayan. Tapos, tsaka natin lalagay ng line. Ayan. So, yan ang magiging sinari po. Nun. Ito, ganun din. So, lagay natin ng line dito. Ayan, hindi ko na po ipap ipipinuhin for ano lang po naman. For presentation purpose. So, at least nakikita nyo yung kinatawag nating hierarchy. So, ayan. Yan po sinari ngayon lang in-entry natin. So, dito yung Titan Construction, dito yung Pasay, Makati, Caloocan, Mandaluyong, and so on. Kahit ma-reverse po yung kanilang arrangement, okay lang po yun. At least, sila, isang level sila. So, balikan natin po yung ating ah uh, Primavera. So, pat, ah uh, patuloy. <laughs> Tuloy natin. Sabi so, natin magkaroon tayo ng second level our third level, or third hierarchy. So, click natin yung add button. So, sabihin natin, meron tayong uh, region 4, sabihin natin, Bicol region. Ayan, meron tayong project sa Bicol region. Ayan. So, kung mapapansin nyo po, naka-hierarchy pa rin yan under ng TC, second hierarchy pa rin yan. So, gagawin po natin siya as, oh, lagay pa rin tayo, sabihin natin, NCR. Ayan. NCR, National Capital Region, NCR na lang, project. Or whatever, na, ano? Then ito pong 1, 2, 3, 4, ilalagay natin sa ilalim ng NCR. So, click natin to, ah, uh, Bicol Region muna, or Pasay, Makati, Mandalu, yung Caloocan. Kiklik po natin tong ito. Itong dalawa, itong button na papuntang right. So, Pasay. Oops, oh, sorry. Makati. Ayan. So, ganun lang po yung hierarchy nyo. Kaya lang di po naayos yung pagkakatirada natin. So, sabi natin, nalagyan natin sa NCR. So, mali po yung pagkaka-approach natin. So, ibabalik natin. Ibalik. Ayan. Balik. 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 So, yung NCR, ipapang itaas natin. Ayan. Nasa taas po. Then, under yung pasay, indent natin. One. Yung Makati indent natin 2. Mandaluyong indent natin 3. Caloocan indent natin 4. Dito may error dito. Yung Mandaluyong dapat under siya ng NCR. So yan. Yan na po yung hierarchy ngayon na ng nakikita natin. Ayan. So ganyan po yung pag-create ng hierarchy ng NCR natin. O ng, ng enterprise natin. So mangyayari ito ngayon. Magiging dalawa na lang po yung nasa ilalim, nasa ibabaw, Ayan. Ito na yung dalawa. Yung NCR tsaka yung Bicol Region. So, ganyan po ang senaryo ng hierarchy na tinatawag. Ayan. Ayan. Tapos, ito po yung Bicol Region. So, lagay natin. Ah, NCR rather. Ito yung NCR. Lagay natin. NCR. Pakay natin para makita natin. Ayan. Then, dito sa loob by Titan. Or PC Construction. So, Ayan. Ayan. Tapos itong under na NCR, may apat na level. Huwag ganito ha. Pero okay lang po. Okay lang kung ganito ha. Sa control, control D. Okay lang to pero kailangan yung linya nila iisa. Hindi dugtong-dugtong sa pakita natin. Ayan. So, pag naglagay ka ng linya dito, ito yung linya niya. One. Tapos two. Or, Huwag yung isa, tapos isa, tapos isa, isa. Ibig sabihin nun, ito ay magiging under nito, ito ay magiging under nun, ito ay magiging under nun, ito ay magiging under none, magiging Hindi po ganun. So, okay, huwag na ganyan para mas marino para sa inyo. Ito na po yan. So, lagay natin sa bandang baba. Ayan, yan na po yung magiging sinari niya. Ito pa. Pero ang line of uh, distribution niya under ng NCR, hindi po under ng Bicol region natin. So, ganun po yung sitwasyon. Ayan. So, yan na po yung sitwasyon natin. Then, tsaka natin lalagyan ng line. Ito yung line. Ito yung connecting line nila. Ayan. Yung responsibility. Linya ng responsibility. Then, dito. Tapos, dito. So, ganun lang po yun. Duplicate. Papunta naman doon. Duplicate. Ayan. Yan po yung sitwasyon ngayon. Yan, ganito po ang sitwasyon. Then, kung lalagay ka ng vehicle region, select yung vehicle region, add. So, ayun na po siya. Kaya lang, i-indent yung pa ulit ha, dito. Ayan. Close natin. Nakita niyo po sa ating diagram. So, under ng, NC, ng TC, dalawa, yung NCR at vehicle region. Nakikita niyo po yung line ng color. Yun na po yung line of responsibility nila. Ibig sabihin, itong dalawa ay hierarchy ng Titan construction itong 1, 2, 3, 4 ay under ng NCR project. Yung new EPS ay under ng Bicol region. So, pag tinignan natin dito sa ating diagram, oh, sorry, ito na po yun. Ayan. Then, meron siyang one line dito. So, yan po yung tinatawag nating EPS. Uh, double click natin yung load, then, lagyan natin ang Bicol. So, ganyan po ang pag-create ng EPS sa sa primavera. Yan po yung scenario ngayon ng ating uh, project o ng ating EPS. Wala pa tayong project, EPS pa lang. Ngayon po yun. And pwede na kayo mag-create ng project ngayon. So, okay, create po tayo ng project. Ang pag-create naman ng project ay hindi na po tayo pupunta ng enterprise. Oh, pwede rin, kaya lang, et hindi natin i-click nyo, hindi na pong project. So, pag-click ng project na yon automatic po yan, nasa creation ng project. So, since nasa project na rin tayo ngayon, Pwede na tayo mag-create ng project. So, tatlo po yung pwede natin puntahan. File, Minnow, then New. Ayan. Select EPS. Nagtatanong siya, aling project, aling company, or aling branch ng company ang gusto mong lagyan ng project. So, kaya nagtatanong siya ng New, Create New Project, Select EPS. So, ulitin natin. File, New. tagahanap siya ng EPS. So, assuming na maglalagay ka ng project sa Makati, So, click nyo po dito sa browse button. Tapos, select nyo yung Makati. Then, select. Ayun na po. ah, uh, select, create new project. Okay, balik natin. Ayan, ulitin natin. So, create new project. Or dito. Pwede sa file. Pwede dito sa left side. Ito yon. Pwede rin dito sa dulo. Dito po yon. Ayan. So, select EPS. Sabihin natin na Um, Makati. Makati, ayan. Then, select. So, oops, sorry. Ah, uh, one, select. Kaya makita, no? Kaya magpa-select. Ayan, dapat dito. Hindi niya ma-select. Ayan, click. Anyway, hayaan lang natin. Next button, ayan, new project. So sabihin natin ng project sa Makati ay renovation. Ayan. Oh sorry, uh, lagay natin sa project ID. So dito tayo sa project name, renovation. Copies renovation. Ayan. lagay natin control A. So lagay natin office renovation. Ayan, meron tayong project name office renovation. So, ano magiging project ID niya? So, para, para, para po madaling tandaan, iyan niya lang, OR1, sabi natin, office renovation 1. So, project ID, office renovation plus 1. So, pwede po yan, or OR1, so whatever. Basta po may kinalaman dun sa pangalan, para po madaling tandaan. Then, next natin, magtatanong po yan, kailan ng start, and so on, and so on. So, next. Ayan. So, next. finish muna agad natin. So, ayun na po. Andan na ng Makati yung office renovation natin. Pasay. Like, pwede lagyan. So, tanong dito. Lagay pa tayong project ulit ng Makati. Select. Hindi ko na i-input. Then, finish na natin. Ayan, napapansin niyo po, kung ano yung i-highlight natin EPS, pag nag-create ka ng project, automatic dun po yung magiging under niya. So, naka-highlight ako sa Pasay. Pasay na EPS. Pag create ako ng project, then finish ko na kagad. Under siya ng Pasay. Balikan ko, Pasay. New project ulit. Finish ko na. Ayun na, under siya ng Pasay. So, ganun po yung case. So, what if ang hinahilig natin, Titan Construction, ano mangyayari? So, Titan Construction, new project, finish. Ayan po. Under siya ng Titan Construction. Ibig sabihin yung mother company ay merong sarili din project. So ito mga narito ay project ng mga branches. So what if ang ginawa ng Titan Construction ng mother company, yung main branch, sabi natin na ibinigay niya yung project sa Bicol region. So paano yung gagawin? So click natin na click yung project. Diba, natatandaan nyo, pinadaan natin sa gilid. Click and drag. Ayan. nakita nyo. Ulitin natin. Undo. Unfortunately, wala po tayong undo button. Wala tayong control Z. So, balik po natin. Click yung new project. Ibabalik natin kay Mother Company. So, click and drag. Ayan. Padaan sa gilid. O ayaw ng mag-click and drag. Ayan. Tapos, NCR. Or pinakamadali, kung nahihirapan na kayo mag-drag mag, -drag, mag -drag ng mouse, uh, highlight nyo lang yung project. Control X. I-highlight nyo yung pupuntahan. Control Victory. Pinakamabilis po yan. The same procedure. Halimbawa, yung Makati project, medyo puno na sila. Uh, busy sila ngayon. Ayaw na itong mag new project. Gusto na lang ipasa sa Kaloocan. So, hini-highlight ko yung dalawang project ng Makati, ng Makati APS. Then, Control-X. I-paste natin kay Mandalu yung ayan po yung procedure. Ayan. So, at least uh, alam nyo na magkamada ng EPS. Then, ang mga details po ng EPS natin ay narito sa baba. So, yun po yung pag-create uh, ng EPS. So, ngayon po ay tatanggalin na natin. Ayan. Delete. Yes. So, sabi natin, wala tayong Back, uh, wala tayong ano nun, uh, save button. Automatic po yung nakasave na yun. So, uh, pag inando natin, wala na po yung undo button. So, yun po yun. Take note po dun. So, balik po tayo kay Titan Construction. Titingnan po natin yung details niyan. So, ayan. Check muna natin yung ating streaming. Ayan. So, welcome po sa inyo lahat. Ayan, welcome, welcome. Okay, back tayo sa EPS natin. Ang details po ng EPS, so meron tayo dito nga uh, yung schedule natin, details. Meron po tayo yung details sa baba. Kung gusto niyo pong palakihan dito, hawakan niyo lang po yung pagitan, partition line nila. Ayan, then click and drag para makita niyo ng buong-buo yun sa ibaba. Then dito sa baba, add na po yung general notes o general uh, details ng TC construction or Titan construction. Ito yung EPS ID, EPS name. Active ba siya? Si status natin? No, not yet. Kasi wala pa siyang project. Responsible manager. So nakalagay dyan na enterprise. Kasi wala pa laman yung ating OBS. Ayan. Tapos, check out by, check in, or day check out, priority leveling or project leveling. Notebook, kung gusto mong lagyan ng notes, yung PC construction, kung halimbawa gusto mong ilagay yung details niya, ayan, pwede kang maglagay na ngayon. Halimbawa, ay description, select. So, magkakaroon siya ng description. Ito po ay notebook template or notebook topic. Ang ibig ko sabihin, kada maglagay ka ng EPS na description, yung description niya may laman sa loob i-select Ise nyo lang para automatic lalabas dito yung ano niya, notes niya. Later on po, gagawa tayo sa rin nating notes. So, ngayon po, walang laman siya. So, modify, tsaka pa kayo makapaglagay ng notes. Uh, Titan construction is located somewhere and so on. So, mga ganong case lang po. Ayan. So, kung pag details ang nung Titan construction, then okay. mag po dito yon. So, kung hindi naman, modify ulit. Select all, copy, delete. Ayan po yung pag uh, ng note. Pwede rin maglagay kayo ng mapa dito kung, kung, sa siya location. So sabi natin modify. So sabi natin add tayo ng notes. Ayan, add button. Tapos sa uh, select tayo dito kunyari ay project location. So, yan. Unfortunately na naman, wala tayong project location. Kaya pag nag-select tayo dito, yung add button po na dito, yung positive sign, hindi po siya add. Ano po yan? Assign button. Yan o. No? Ang bawa, uh, current status assign. Lalabas dito yung current status. So, paano tayo mag ng sarili nating notes? Ayan. So, later na po natin tatakal yung mga yan. Ayan. Pero papakita ko na rin. Under po ng admin menu, admin category, ayan po yung notebook topic. Pag-select nyo, ito po yon. Ayan. Saan pwede mag-appear yung notebook topic? Sa EPS, sa project, sa WBS. Ayan yung mga item. So, kuha tayo. Kunyari, add button. Pangalanan. Sabihin natin project location. Ayan. Meron tayong project location. So, ito naman hierarchy lang naman to. Ibig sabihin ko ari mauna or Ali ng ano. So, bahala na po yan. Pwede namang mag ano yan eh. Alphabetical. Tapos, okay na po yun. Pag pinuntahan natin dito sa notebook topic, add. Add dyan na po yung project location. So, ayan na po. Select. Ito na yung project location natin. Tapos, pwede mo i-modify. Sabi natin, lagyan natin ng mapa. So, pag gusto nyo i-modify, kunyari, lalagyan ng picture o office, office picture, i-click lang po ito image tapos picture source click po natin yung browse button sabihin po natin na picture po ng no building o ng no office ninyo yung ilalagay ninyo so sabihin natin eto sabihin natin dito kunyari dito yung nakalagay yung office open then okay ayun na po yung office ninyo pag in-okay ninyo, ayan na po yung lokasyon ng opisina ninyo. Ayan. Ayan. So, pwede maglagay ng mga notes sa ganyan para pag nakita ng, bawa, may client kayo na gusto mong ipakita yung details ng project, so, pwede nyo po ilagay. Sir, masyadong malaki. Check natin kung mamomodify. Modify natin kung possible. Ayan. So, uh, habakan na lang natin yung grip niya dito sa gilid. Ayun. Kanto. Ayan. Yan po yung pag-modify ng picture. O na image. Indent natin or i-mirror. Mirror natin. Ilagay natin sa gilid o sa gitna. Ayan. Tapos kung gusto mo lagyan ng text, sabihin natin project or may company Titan construction headquarter. So ganun lang po yun. Ayan, tapos ilagay mo yung address kung gusto niyo ilagay. Ayan, headquarter. Tapos, ayan. Kung gusto niyo lang pong ilagay ng, ano, ng details yung project niyo then okay niyo po. Ayan na siya. Tapos, gusto niyo ilagay dito yung website niyo pwede rin po yon Modify natin. Tapos, i-type natin, website. Ayan. Ilagay niyo po yung link. Nakita niyo po yung parang chain ayan po yung link ayan po https so mag-approximate tayo mag-sample tayo ng na location niya so ah halimbawa ah, fb page na lang po yung ilalagay ninyo so lagay po tayo yeah so sabi natin yung fb page niyo ang gusto niyo i-connect so kunyari po ay fb page ko ayan so kunin ko po yung aking uh, fb page Asan ba yung FB page natin? So, syempre, pupuntahan nyo po yung details. Ayan. So, check natin. Ito yung aking FB page. Kopyahin nyo yung taas. Copy. Yung directory sa taas. Tapos, i-page nyo po dito. URL. So, i natin dito. Ayun na po siya. Okay natin. Ayun. Okay natin. So, kapag pinindot nyo yan, o assuming po na ito yung website, ng company ninyo. Pag pinindot yan ng client, sabi natin may presentation kayo sa isang client na gusto makita ang mga project ninyo, pag kinilik yan, automatic kung pupunta yan sa inyong website. Ayan. Ayan, nagpunta na dyan. No? So, nagtatanong siya ng login. So, hindi ko na ilalagin po yan. So, ganoon lang po yung details o yung pong pag uh, i-edit ng notes. So, ayan. Modify natin or cancelin na natin. Delete. Okay. So, ganun po yung paglalagay ng notes. Marami pa po yun. Pwedeng uh, project issue, activity issue, or project delay, and so on. So, depende po sa gusto nyong ilagay. So, ayan, meron tayong project note. Uh, I-off ko lang po yung aking mga... Ayan, in-off ko lang yung mga ibang item ko. Ayan. Okay, so back po tayo sa ating project. Sa EPS pa rin natin. So, budget lag spending plan for so on ang So, Kaya yeah, may by, uh, update virus protection. Anyway. Ah, par talas tas po. Meron po tayong gagawin isang isang topic na ito yung issue na kapag nagbubukas kayo ng program, ang lumalabas ay uh, lalabas siya ay ganito. Pakita po natin, Na huh? uh, web development Nakalikta ko isave kanina yung aking ginagawa. Anyway, later na lang. Sinave ko na kanina kaya lang. Nakalikta ko po kung saan nilagay. Yung pag inopen yung program, ang lalabas sa uh, select. Parang ganun. May mga select-select. So, hindi ko na matandaan ako sa kung na-save. Yung sana iuna ko kanina kaya lang medyo sabi ko baka madali ako ng aking streaming kaya sabi ko na later na lang uh, ay yeah. so later on na lang natin kunin po yung uh, procedure nun madali lang naman yun kaya kayang kaya ninyo yun hopefully Okay, back po tayo dito. Ito mga wala pa naman kasi wala pa naman tayong project. Ano pa lang naman? Data ng TC Construction. O Titan Construction. Okay, so create po tayo ng website. So project website, so pwede kayo po maglagay dito. I-paste lang kung gusto nyo, kung anong gusto ilagay nyo dito sa project website niyo. Ayan. Ayan, okay. So ito later on natin, yung OBS ito. So next topic, pag-create po tayo ng project. Enterprise project structure, then create po tayo ng project. Doon naman tayo sa creation ng project. So, mayroon tayong tight and construction. pinin na pong gawin yung project. kayan So, positive sign. Ito na po yung project natin. So, nag selection ng EPS. Next natin po. Tatanong po, new project ID. Sabihin natin, two-story construction. O, PSR. Ayan. Two-story residential. Pala ang project. Ayan. Ayan po yung ating project name. Ayan po. Then, finish natin. Or next, tatanungin niya kakailan magi start Approximate natin mag start siya ng September 1, Tuesday. Select. ay na po yung must finish by. So, kapag nilagay niyo po ito ng entry, ang must finish by, ah uh, magko-concentrate po, magko-concentrate mag uh, ano po siya dun sa project ninyo kung kailan matatapos. So maari magkaroon ma maari magkaroon ng mga red mark dahil naka-concent naka-concentrate. Nakakaligtan ko yung term, hindi siya concentrate. Okay, later on na lang. So normally po uh, hindi namin nilalagay. Maliban na lang po na yung binigay sa inyong details ng project, yung original project plan ay mayroong date kung kailan matatapos. Pwede niyo pong ilagay dito 'yon. Pero kung target nyo po, tingnan muna kung ano yung kailan matatapos actually yung project base sa inyong input, pwede rin po yon So, nasa inyo na po yung kung gusto nyo lagyan ng must finish by. Ayan. Uh, so, kung may schedule sa inyo, ba binigay sa inyo ng headquarter na, oh, itong project na to, four months o oh, 6 six months, So, ilalagay niyo po dito yung mas finish by. Then, tsaka niyo ano na po ikakamada yung mga details kung aabot ba kayo sa deadline or hindi. Kung magre-red mark ba yung mga activities ninyo o magkakaroon po ng tinatawag nating maris o sabi nating basta magiging red yung arrow. Ibig sabihin critical. Ayan, magiging kakaroon ng critical path na kulay pula yung project ninyo kasi naka, naglagay kayo ng mas serious by. So, kailangan nyo ayusin yung mga duration ng bawat activities para maging blue o magiging black yung line ng critical path. Ibig sabihin, wala kayong, uh, hindi i yung project niyo So, for the meantime, huwag muna po natin lagyan. Next button, uh, responsible manager. So, pag-click po natin, kailangan may laman ito para masi-select po natin. So, sa ngayon, wala. Kaya, by default, yung po yung nakalagay, enterprise. Next button, lalagay natin yung rate. So, later na natin pag-aralan yung unit 1, 2, 3 hanggang 5. May kinalaman po yan sa, ano, sa adjustment po ng currency. O, sabihin natin nagkaroon ng mga adjustment sa price. So, gagamitin yung price unit 1 or price unit 2. Sabihin natin sa unit 2 ay mayroong 10% adjustment. Sa unit 3 ay may 15% adjustment. So, later po natin i-tackle. So, for the meantime, price per unit na lang. Then, next button. Congratulations. Then, finish. Kung may nakaligtan kayong input, nasa general lang po yung mga item na yan habang nakahighlight yung project. Select nyo lang po yung general. Nadya po yung details. So, ito project ID. Project name. Active. So yung status. Check out. Check in. Kung gusto mo i-check in yung project or i-check out, later on po natin itakal to pag multiple project na yung entry natin. So, responsible manager, enterprise po nakalagay, project leveling category or priority 10. So, 1, 2, 3, tackle natin later on to. Project website, pwede nyo po ilagay yung project website dito. Tapos, pag pinudit yung launch, pag open po yung project website. So, pwede niya po i-input dito. Kaya po kanina, nung hinahighlight natin yung enterprise, hindi po applicable uh, yung project website. Kasi nakalagay project website, hindi yung EPS website. So, take note po doon. So, highlight yung project. Applicable na po yung project website. Pwede kayo mag-input. Notebook. So, pwede rin kayo maglagay ng notebook para sa project. Budget log, spending plan, project summary, settings, and so on. So, for the meantime, wala muna tayong ilalagay. So, yan yeah po tinatawag natin yung ng project. So, question. Pwede pa tayo mag-create ng project under another project. So, tingnan po natin ha. Create tayo ng new file new. Ito na po yung project. Nagtatanong EPS. Then, finish po na po natin kagad. Ang sagot po, no. So, pwede kayo mag-create ng multiple project in one EPS. Pero hindi kayo pwede mag-create ng new project or multiple project under ng project. Kasi po, project na yon hindi nyo na kailangan mag-create ng another project para doon. Pwede lang, pwede lang po mag-create kayo ng WBS, so Work Breakdown Structure, doon sa inside po ng project. Possible po yon. Pero kung halimbawa, isa yung project per project, sabi natin, uh, warehouse, tapos yung building o yung bahay, so sineparate nyo yung dalawang project na yon, So separate, totally separated yung dito. Hindi siya magiging under ng TSR. Halimbawa, yung warehouse project ay under ng TSR dito. Hindi po pwede yun. Pwede kung gagawin mong WBS. So, ibig sabihin, yung warehouse ninyo ay part pa rin ng project ng TSR. So, dalawa yung project within TSR dito. Yung warehouse, iba baka ninyo ng gamit, tsaka yung building. So, ganun po yung case. Ayan. Delete. Dinelete ko na po yung isang project. So, yun po yung pag-create ng project. Mabilis lang. Basta may EPS kayo, madali mag-create ng project. Okay. So, pong topic natin ay, so, meron tayong project, pwede na po tayo mag-create ng OBS. Or, I mean, WBS dapat. Yun nga lang po, kung may WBS kayo, dapat meron tayong activities. Ayan. Ito yung WBS. WBS stand for Word Breakdown Structure so ayan yung project ito naman yung WBS work breakdown structure work breakdown structure so tanong saan ginagamit ang WBS? Ayan, number one dapat bang may WBS ang isang project? bakit di na lang activities? Yeah, yung mga tanong natin. Okay, create po tayo, open po tayo ng isang project. So sabihin natin ang project ay uh, okay, check po natin kung available yung ating By the way, yung pong uh, directory or link ng Primavera 19.12. Pwede niya pong i-download nado po sa ating uh, previous version or previous sa uh, streaming, yung pong part 1 po sa ilalim yung ano, download link. So, pakibuksan na lang po doon kung gusto ninyong mag-download. Kung ayaw niyo pong mag-create ng account sa Oracle. Oracle e-delivery. So, yun po yun. Pakipunta na lang po doon. So, open po tayo ng isang file. So, project management or MS project. MS project file. Okay. So, meron tayong estimate. Ayan, story, con two-story construction. Ayan. So, sign in. Hindi na muna mag sign in. Enable content. Activate. Later na natin i-activate yung ating ano. Okay. Yung project natin ay merong, ah, ito. Sabi natin ito yung summary ng competition o ng list. Ngayon, uh, lahat ng activities na to preliminary hanggang sa dulo, hanggang sa matapos, pwede nyo pong input yan dun sa project niyo hanggang sa Hanggang sa finishing, So, pwede nyo pong ilagay yon. So, tingnan po natin ha. So, magkikreate tayo ng activities sa project. Siyempre, dapat po marunong kayong tumingin ng uh, BOQ o Bill of Quantities o Bill of Materials o whatever na ibinigay sa inyo. Tapos, na -do po yung mga activities. Halimbawa, uh, pagsisemento o paglalagay ng bakal, yung po yung mga activities na tinatawag. So, ngayon po, ang tanong natin kanina, dapat ali ba dapat mauna eh gaano kahalaga yung WBS? Dito po sa Primavera, pwede po, pwede po kayo mag-create ng WBS at pwede kayo mag-create ng activities later. Or pwede kayo mag-create ng activities then mag-create ng WBS later. So, whichever po, kung alin yung mas madali sa inyo, possible po yan doon. So, in-open ko po yung ating uh, Nag-open po ako ng isang estimate, I mean ng uh, BOQ. Ayan, may structural design pa pala tayo, ayan. So later on po natin i-present ang structural design sa Excel. Abangan nyo po 'to. Abangan nyo po itong mga item ito. Tsaka yung estimate po ng ano, ng Bill of Quantities, gagawa po tayo sa rin natin formula using uh, code, uh, using a uh, macro sa Excel. Abangan nyo po 'yon. So, balik po tayo sa ating uh, WBS sa project ng construction. Ayun, meron tayong sample BOQ. Ayan. So, ipapakita ka lang natin ang usage ng WBS. So, ito po yung schedule na binigay sa inyo. Ayan po yung quantity, unit price, saka total price, saka duration, approximate. So, pwede nyo pong i-encode itong lahat na dire-diretso. So, sabihin natin hanggang dito. Copy ko. Project start. Copy natin. Lagay natin kay WBS dito. Ayan. So, pupunta po kay activities. So, check natin ang activities, project, activities. Ayan po. Doon natin i-input yung mga activities natin. So, puntala kayo sa positive sign doon sa gilid. Ayan na po. Nag-create siya ng activities. So, nagtatanong siya. Activity name. Dialog box. Activity name, dialog box. Activity ID. Activity name. Next. Uh, saang WBS. ito na po yung tinatakal nating WBS. Nakalagay kay TSR. Kasi wala naman tayong ini-input sa WBS. So, yan muna ang gagawin, gagamitin niya. Next, tatanong siya, anong activity type? Next, hayaan po muna natin yan. Next, uh, resources. Mag-assign ka ng resources. So, wala pa tayong resources, kaya wala tayong i-assign. Wala naman. Next, button. Uh, anong duration type ang gusto mo? Fixed duration ba? So, itatakal natin later on yung apat na yan. Next button. ah uh, activity units and duration. O, oh, ayan. Ilang oras and so on. Next button. Dependent activities. Yes, I would like to configure relationship now. So, kapag yes yung ginawa nyo kapag nag-next kayo, magtatanong siya, ano ang predecessor niya at ano yung sinusundan niya or yung susunod sa kanya. Sa ngayon, wala pa kasi wala naman tayong ginagawa pa activities. So, next ulit. Ayan, wala. Ayan. So, sabi niya, would you like to configure more activities? No, thanks. Next button, finish. Ayan na po yung activities. So, ganun po yon. Ngayon, kinapi uh, kinapin natin kanina, uh, hindi po siya direktang maipipaste dito. Take note po doon. Kinapin natin sa Excel, hindi po siya direktang maipipaste dito. Kaya, kailangan niya maglagay ng add button. Ayan, add button, add button, and so on. So, delete po muna natin yung tatlo na inilagay natin. Ito po yung delete button or delete sa keyboard. Okay. So, puntahan po natin yung pag-create po ng activities. Positive sign. Click. Naaalala niyo po itong dialog box na ito. Ito yung tinatawag na wizard. Nakita niyo po sa iba ba, do not show this wizard again. Targetin po natin kung nasaan to. Okay. Nawala yata ang ating streaming. So, check natin ulit. Okay. Ah, sorry po. Nandun pala. Ayan. Ayan. Nakala ko na wala yung ating streaming. Okay. So, targeting po natin dito. Ito naman po ay pwede ninyong i dito or pwede rin dun sa ating pupuntahan ngayon. So, cancel po natin. File, user preference. Nakita nyo po itong uh, assistant. Sa assistance po dito, naka, naka, sa user preference po yan, ha? punta natin. Ha? Edit menu user preferences. assistance. Natatandaan nyo itong dalawa na to, use new wis, uh, resource wizard and use new uh, use ac new activity wizard. Pag inop natin dito yan, then close. Pag nag-click po tayo ng add activities, direkta po yan pupunta rito, hindi niya hindi na kayo tatanungin ng next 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 and so on. Ayun, off natin. Ayan. Kung gusto niyo ibalik yung dialog box na yun, punta ulitin nyo yung puntahan nyo ulit yung edit, then user preference, i-activate nyo ulito. Close. So, pag kinilik nyo yung new activities, pupunta na naman yan dito sa activity wizard na to. Pag gusto nyo i-off, dito nyo lang i-off sa ibaba dito. Yan. So, hindi ko i-off. Finish natin. Ayun na siya. Yan. Kung gusto nyo i-bypass naman yung wizard na yon yung new activity wizard na yon take note ha user preferences ayun sa ilalim naka-activate po ito so ibig sabihin kada click natin ng positive sign para sa new activity mag appear po itong new activity wizard pipinish ko po ngayon so hindi natin inop dito sa dialog box na sa ilalim ibig sabihin continue pa rin to gusto nating i-bypass ngayon Ganito lang po pag-bypass niyan. Delete natin yung dalawang activity. Mag-right click lang po kayo dito sa schedule ninyo. Under po na activities ha. Sa project, right click. Nakalagay dyan, uh, add project or add or new project. Kapag nasa activities, mag-right click kayo. Pwede nyo pong i-access nyo activity, add. Hindi na po, hindi na po doon sa dialogue wizard nyo. Yan, puro add na yan. No? Napapansin nyo, puro add na lang siya. hayan, So, take note po doon. Yun po yung pinakang shortcut para i-bypass yung new activity yung new activity wizard window. Okay, tanong. Sir, paano kung nagdagdag kami ng activities? Hindi namin na-set yung details ng activities. Okay, so pwede nyo pong i-double click dito para baguhin yung activity ID. Pwede i-double click din dito sa row niya or sa column niya para baguhin yung activity name. At the same time, meron po siyang details sa ilalim na nawawala sa ngayon yung details ng activities para makita. So, saan ngayon yung details ng activities na yun? Sa ilalim. So, meron po tayong item dito sa gilid, sa taas. Table, details, ay grand chart rather. Tapos yung details. Hanapin nyo lang po yung show details dito. Ayan. So, wala siya dito. Ayun. ah uh, details, click natin. One, click. Kaya na po sa ilalim. So kapag nawawala, accidental na i ng kaibigan niyo, dito na po sa taas yung details. Or, layout, layout, open, no, buksan nyo lang po yung classic, classic dito. Ayun. ah uh, classic, classic, classic. Ayun, classic W layout. Or classic, ka uh, schedule, Anyway, check niyo pa check na dito. Then check gawa tayo later on dito. Ayun. So kung wala dito yung kailangan natin, kunyari na i-off -e natin or accidenting na i-off. -e so yun lang procedure, putahin niyo lang dito sa activities. Ayun, pinaka best option. Tapos i-save niyo as new layout para sa susunod narito na siya or pwedeng yung i-restore. So layout, tapos layout, tapos save. Yan. Na-override ko na yung layout classic. So, ayan. So, kapag halimbawa na kapag open kayo ng panibagong layout, ayan, open. Gusto nyong i-restore, so, punta lang kayo dito, layout, tapos open. Tapos, uh, yung select natin kanina o yung ginawa na kanina, sinave ito. Open. Ayan, balik na siya dati. So, yun po yung sa layout naman. Okay, balik tayo sa activities. Ang tanong kanina, Sir, paano kung na-input na namin yung activities, hindi namin na yung details. So, in case po ito nung sa number two. Number one, gumawa tayo sa pamamagitan ng wizard. Kaya nailagay natin. Eh, yung pakalawa, naglalagay lang tayo ng nag-right click tayo. Ta, nag-right click lang tayo tapos add. Hindi natin na-input yung details. So, the, either or, pwede nyo tingnan yung mga column dito. Double click para ma-rename or puntahan niyo po yung general details. In general, nandoon po yung details ng activities. So halimbawa itong A1020, ito po 'yon. New activity, ito 'yon. So pwedeng niyong uh, baguhin 'yan. Halimbawa pouring of concrete. So ayun po, na-rename siya, na-rename natin na dito. Tapos yung mga tinatanong niya, anong klaseng activity? anong class ng duration, completion, tsaka calendar. So, nandiyan na po yung mga details sa baba. At the same time, nandiyan na po yung status, resources para sa mga predecessor, successor, code, notebook, step, feedback, WBS document, expenses, and summary. Kapag po kinukulang itong nasa details sa baba, right-click nyo po. Then, customize activity details Andiyan po yung mga item na nawawala doon sa ilalim. Halimbawa, general, nawawala sa ilalim. Ayan, apply and okay. Yan. Sir, nawawala yung general. Hindi namin ma-input yung gusto namin sa activities. Ayan na siya. So, right-click po kayo dito sa ilalim. Right-click. Customize activity details. Ayan, diyan po yung sabi natin general. Ayan, sa kabila Then, click niyo po yung left side. Tapos para mapunta dun sa top, ito po yon. Click, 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 click. Ayan. Okay. Kaya na po sa general sa ilalim. So, ganoon lang po yung pagkakustomize ng mga general, mga items under po ng general o mga items sa details para in case po na nakaligtaan yung ilagay yung mga input para sa activities. So, ganoon po yon. Ayan. So, marunong na kayo ng activities ngayon. Question. Papaano naman yung WBS? So, sabi natin kanina, pwedeng mauna ang activities, then WBS. Or pwedeng mauna ang WBS, then activities. Yun. So, kailangan po marunong kayong mag-breakdown uh, ng tinatawag nating activities. So, puntahan po muna natin ang work breakdown structure para sa activities. Unahin natin yung project. Ano ba yung project natin? Two-story residence. I-breakdown natin yung uh, yung mga trabaho po doon sa sa two story. Ano ba yung common na ginagawa? Syempre magdi-design, designing. Targetin natin ang WBS. Ha. WBS po ang kina-target para for para alam po niyo yung ginagawa natin ngayon. So ito po yung ta item. Ayan. So gumagawa tayo ng breakdown ng trabaho doon para sa two story residence. Kung gagawin po natin ay activities take note po so kung activities naman yan na po yung mga details ng gagawin niyo so kungyari ay activities ang gagawin natin so put that tayo sa baba ayan ito yung activities okay gawin po natin ay dalawang screen natin isang uh, work breakdown structure then activities para po malinaw sa inyo lalo sa mga bago na hindi alam ang construction method or construction industry para meron po kayong idea ano po yung common na ginagawa doon. Okay. So, right click ako sa ating primavera or sa ating uh, document. So, right click and new. Then, text pad. Double click. Sabi natin dito activities. So, sa pag-entry po ng WBS at activities, dapat po alam natin yung method ng construction or construction uh, construction, yung step by step. Para pong ano yan, uh, daily activities. Okay, so, sample na muna natin, pinakasimple, activities, daily activities natin. Okay, pag gisa ng umaga, wake, wake up. Ayan, so, ayan, wake up ka. So, bahala sa ating mga capital o ano ah uh, nag up ka. Ano yung una mong ginagawa pag nag up? Umiinat. oh, huwag na isama natin yon. Sabi natin uh, brush, toothbrush. O, brushing. O, sabi natin clean, cleaning na lang. O, oh, brushing. Depende kung anong gusto nyo gawin. Ayan, cleaning. So, after ang cleaning, anong gusto mong ano, magluto? Cook. After cook, eat. After eat, wash. Washing plate. So, sabi nating papasok trabaho. Ka na sa trabaho, nagwash ka lang sa, nang, kumain ka, naglinis uh, ng plato, tapos nagbihis, dress. So, nagpalit ng change dress, oh, so, change dress naman. Para sa office. So, nagpalit ka ng damit. Ang sunod mo ngayon, nag-travel ka ngayon, nag-commute. So, commute. Tapos dumating sa office, so office work at uh, arrive sa office. So, hindi na sa activities yung arrive sa office. Uh, office work na. Office work. Yan. Tapos sa office work, nag-break down. Nag break time. Tapos, office work na naman. Yan. Copy. Office na naman. Then, lunch time. Tapos, after lunch time, nag-break time, na uh, nag-office work na naman. Tapos, copyahin natin to. Ayan. Tapos, umuwi. Go home. Then, panibagong routine. Go home. Cooking na naman. Kung grow solo ka sa bahay. Kumain. Eating na naman ulit. Tapos, wash plate. Tapos, nag-dress uh, up or nagbihis or nag-clean nag, uh, na naman. Tapos, sleep. Ito na yung end product. I mean, ito na yung tinatawag nating uh, milestone. Ito na yung milestone mo. Ito yung dulo. Finish project. So, ito na yung pinakang milestone o Finish milestone. Ayan. Simply, day-to-day -day activities, ginawa po natin ng activities. So, okay lang po yan kasi kukunti yung ginawa mo. And it, dito naman sa pag-wake up, ito naman yung start milestone na ginatawag. Ayan. Milestone. Okay. Okay lang po yan. Kukunti yung activities what if madami na po yung activities. In case po ng ating project na marami na yung activities, siguro mga 100 activities na yung pag, uh, pag ano ng bahay. Pagkuha ng permit, pagkuha ng mga supplier, pagbili ng materials, ano-anong mga materials ang ibibilhin, paghuhukay uh, ng uh, foundation, paglalagay ng bakal, paglalagay ng forma, pagbubuhos ng graba, paglalagay, pagbubuhos ng concrete, pagpapatuyo, pagtatanggal ng forma, and so on. Yung po yung tinatawag natin activities na yun. Ngayon, ang purpose po ng work breakdown structure ay para ma-specify or para magrupo yung activities na yun. Una po, limbawa, concreting, pwede mong separate ang concreting, lahat ng concreting na activities dun sa bahay. Lagyan mo halimbawa, from ground floor, So, sabi natin, paggawa ng bahay, Ground floor, o sabihin natin uh, preparation, breakdown structure po ito, WBS, preparation. Tapos ground floor, pinakasimple na activities, breakdown. Tapos second floor. Tapos roof. Ayan po yung mga breakdown. So, pag tinignan po nyo, pag sinilit yung preparation, Nandiyan na yung pagkuha ng permit, pagdi-design, pagpaplano, pagguguhit. Tapos pag nakaguhit na, ay na po yung mag-mobilize uh, kayo sa project, magtatayo ng uh, warehouse, magsusukat, tapos tsaka pa mag-uumpisa ng paghuhukay, maglalagay ng graba, and so on. Yung under na preparation, pwede nyo pang i-breakdown into components. Sabi natin preparation one, sabi natin uh, one, preparation two, and so on. Na yung po ang breakdown structure na tinatawag. Ngayon, simplihan po natin itong kabilang activity sa ginawa natin. Yung sa bahay lang muna. So sa bahay, pwede nyo pong gawin na uh, from wake up to cleaning hanggang sa pagpasok sa commute, pwede nyo pong gawin activities. Yung work, work breakdown structure niyan ay sabihin natin uh, home preparation. Ayan. Yan po yung activities niya. Uh, work WBS niya. Tapos office. Work. O office uh, time. Sabi natin time. Tapos sabi natin home time naman, naman to. So, hinati mo sa tatlo yung project mo. O tama, yung mga activities. Hinati mo sa tatlo para gawin work-related structure. So, so ngayon, o pag sinilip natin, pag pinilter natin, ano ba yung ginawa ng sa umaga? O ano ba yung ginawa sa umaga ng tao? So, home preparation. Ano yung napakapaloob sa home preparation? Ito na yon Copy natin. Ito na po yon Ayan na yung mga ginawa. Ito na yung mga activities niya under ng home preparation. So, binerate down lang po natin yung activities into component para mas maunawaan po kung ano yung ginagawa kung ano yung gagawin. Yan po ang purpose ng tinatawag nating work breakdown structure. So, kukunin ko ito ngayong work breakdown structure ngayon o activities, ilagay ko naman dito. Ayan. So, yan po yung pag-create ng work breakdown structure para sa project. Ayan. Tapos, ito naman yung nasa ibaba. Go home na. So, ito naman yung home time PM. Lagay natin PM o hapon. Ito naman ang isa, home time AM. Ayan. Tapos, pay sa atin dito. Ayan, go home, cooking, heating, wash plate, cleaning, sleep. So, yung tatlong item ay WBS. Yung under po ng WBS, yan na yung mga activities natin. So, vice versa po yan, pwede yung mauna activities, then WBS. And later on, pwede pong mauna ang WBS, then activities. Whichever po kung alin yon Ayan. So, ikamada po natin sa ating primavera. Ayan. So, dito may isang activities na. So, ayan. Lagay pa natin to... up. Oh, sorry. Cancel. Right-click add. Right-click add. Pwede nyo po i-copy activities actually. Highlight lahat. Copy. Control C or right-click copy. Tapos space nyo. Ano yung mangyari pag-paste natin? Uh, okay. Okay. Ayan. Automatic pong i-derive niya yung TSR ID. Uh, activity 9 po ay walang problema pero yung pong pare-pareha siya kung gusto ninyo. Pero po yung activity ID hindi po siya pwede magka-pare-pareho. Take note po doon. Kaya doon sa ating ginawa kaninang sample pwede yung activities nyo. Ayan, office work. Pero yung activity ID niya pwedeng katulad po nitong home preparation. So, dito sa WBS, ang pwede maging WBS ID ng home preparation ay HP. Tapos, oh, parang ano, parang uh, printer, ano. HP. So, sampo lang po to HP1. Ayan. Ayan e, yung ID niya. Pagdating po sa dito sa activity ID, pwede po siya maging HP. So, bahala na po yung primavera mag-derive nung ito, siya na yung magdudugtong yun. Pero yung activity ID, ang mangyayari dyan ay, so wake up. O sabi natin HP, pwede rin maging HP, sabi natin HP 1-1. Ayan, pwede po yan. Tapos HP 1-2 and so on, hanggang sa matapos. So yan po yung pag-create ng WS ID activity ID. Pero sample lang po yan. Now, back po tayo sa Primavera. So nakikita niyo po kasi dito, pinakita dito na hindi siya ang activity ID hindi nagkakapare-pareho. Ayan, take note po doon. Subukan po natin na gayong A1000 itong 1050. So pag snipe natin dito ng 00, enter. Pagwa-warning po yan, no? the value you have entered to activity ID is not unique. Please unique. ah uh, please enter a unique value. So take note po doon sa part na yan. Okay back tayo sa WBS tsaka ID. ah ID activity ID. So, nauna lahat ng ating activity. Right click, copy, control victory. Okay. Okay, okay. Nakakagad natin. Ayan. Ayan. Okay. Kaya na po. So, ayan po yung tinatawag nating activity. Ito yung activity ID, activity name, start. And meron pa dyan finish sa dulong-dulo. Pag hinila natin itong Partition line sa gitna, lalabas lahat ng column na meron ito. Pwede nyo po tanggalin ito or pwede nga itago. Pwede kayo magdagdag. Pwede magtanggal. So, halimbawa, uh, wala pa naman kayo start So, pwede nyo tanggalin. Delete. Take note po ulit ah. Kasi nakita natin yung delete. Huwag nyo pong i-delete. Pag i-delete nyo yan, makikita nyo nakahighlight itong 1060 na to. Hinighlight yung start pag din delete niyo po yan, ah, delete yung activities na yun. Check natin. Kaya po, na-delete yung activities. Kaya wag po kayo basta-basta mag-delete. Delete, hindi po siya pwede. Ang gagawin niyo lang po, column. Tapos, ah, dito na po yun. Bawa, start. Tanggalin muna na start. Then, i-click niyo po ito. Ayan, apply. Then, okay. Mawawala na po yung start dito. So, take note po dun sa pag-delete. Pag, pag nag-highlight, hindi niyo ma-delete yan. ang ma-delete yung activities na naka-highlight na Okay, back po tayo sa WBS. Kulit natin, ano? Yung pong WBS ay accessible under po ng project. Ayan, activities, WBS. So, pupunta po yan dito sa WBS natin. Dito sa dialog box. Nakita niyo po, naging tatlo na. Project, activities, WBS. So, nakita niyo po yung WBS, walang laman. So, i-input po natin ito, itong tatlo dito. So, assuming natin na nauna yung activity natin, Eto, naka type na nga yung kanina nilagay natin. So, susunod, WBS. So, kukunin natin yung ito, home preparation, copy. Click nyo yung add button or right click, then add button. WBS po yan. Ayan na oh. Highlight, paste natin. Tapos, yung ginawa natin ay HP1. Ayan, parang Hewlett Packard. Ayan na po siya. Sino yung para maglagay ng ano, TSR project? para po maging unique lalo yung WBS nyo. Kunin natin yung pangatlong, pangalawang WBS, Office Time. So, right-click, add button. Tapos, i-paste natin dito. Check po dun sa ating hierarchy. Naka-highlight kasi kanina yung TSR, HP1 natin. Kaya dyan po sumusunod yung sinusunda na WBS. H uh, home time PM, So, naka po uli yung PHP, yung ano natin, yung home creation. Kaya pag nag-add tayo, doon nakadugtong uli yung item natin. So, take note po doon. Kung anong naka doon po susunod yung, uh, doon susunod yung hierarchy niya. So, ayan po yan. So, papaan natin. So, nangyayari dito, mangyayari dito yung uh, WBS nyo ay naka ng dalawang WBS pa rin. So, level 1. Uh, level level 2. Eh, kailangan natin pare-pare silang level 1. So, hinahilad nyo po yung WBS. Then, nakikita nyo po nyo yung arrow dito sa right side, yung button. Ito po yung arrow. Hilahin ko lang siya. Ito siya. Ilagay natin dito. So, napapapunta naman yan. I mean, na -re relocate po naman yung mga button na ito. Ayan. Ito po yon sa right side. Dito po. Para Makita niyo po yung mouse, iniikot-ikot ko. I-arrow doon. Kaya ano, tapos highlight ulit. Ayan 'no. Tapos yung pagkakasunod nila, click nila po dito para mauna po yung dapat mauna or WBS name para po dito. Ayun. So kung hindi naman, i-highlight hi niyo yung 1. Ah, hindi natin napangalanan pala to, Home Time, so HT naman dito. HT. Ayan. Pagbahala ako anong nilagay natin dito sa WBS natin. So, hindi pala nilagyan. Ito ay H... H... Uh, yeah, ito HT. HT. Ayan. Yung isa, HP naman pala. Ayan, the value. Kasi hindi raw... May HT na tayo. So, ito muna ang baguhin natin. Home time 2. Ayan. Ayan office time, uh, opti, opti, overtime, parang ano, no? Ayan. Ayan. Ayan yung mga activities natin. Ang mga WBS, hierarchy ng WBS. Tapos, yung details niya, kung nakalikta nating blog yan, narinig sa baba po yun. Eto, W code, WBS code, WBS name, status, responsible manager, and so on. Puta-puta yung activities window. Naandun na po yung ating, ito, yung tatlo. So... Nawawala isa? Ah, dalawa lang. Ah, tama, tatlo. Tatlo, nawawala isa pa. Hindi pa nag-generate ng ano. Nagre-refresh. So, ayan po yung ano natin. So, pag gusto i-refresh, F9 yata. Ito yata yan. Yeah, F9. Ayan. So, HP1. H, ah, uh, ayan. Ito naman siya. Kaya lang, ba't naka-under? Anyway. So, papaw natin ililipat ngayon yung activities para dun sa uh, certain portion. So, yung po yung magiging ano natin. So, halimbawa, home preparation, ilalagay natin yung activities natin. Kunyari, itong 1, 2, or pangalanan natin para mas malinaw. So, cleaning. Kaka-copy natin yung cleaning. i place natin kay W activity. O, so, sa activity 1. Tapos, para mas malinaw, cooking. Open okay, ng breakfast pass. natin dito. Tapos, iknot po yung ginagawa natin is manual encoding. Tuturuan ko po kayo ng uh, automatic encoding from Excel to Primavera. Later on po yun. Kasi may i-install pa tayong SQL natin na tinatawag. Ayan, washing plate. Tapos, yung last ay change dress. Ayan. Ilalagay natin siya under po ng Uh, HP1, yung start ng milestone. So, HP1, ito po yon Check na kay WBS. Ito yon So, gagawin nyo po, highlight nyo lahat ng item na to. 1, hanggang doon, control X sa keyboard. Tapos, i-highlight nyo yung dapat lagyan na, na WBS, then control victory. Ayan. Tapos yung natitira dito ng item, kung alam niyo naman kung anong WBS niya, Pwede rin po, Ctrl-X na naman. Or, click and drag, again, kapunta po dun sa dapat kalagyan. Tapos, yung natitira, highlight ulit lahat. Ayan, na-highlight na yata natin lahat. Ayan, tatlo pa. Click and drag. Ayan, click and drag. Pag-direct na natin papaba, ayaw niya mag-appear. So, papunta website left side, padadaan natin sa bridge. Ayan, bridge. Papunta rito dan ayan na po yung hierarchy natin so pag tiningnan natin sa ating uh, level ayan na po yung ating WBS ah, activity ID pala siya ah later on na lang to para mas marina para sa inyo so yun po yung pagki-create ng activity tsaka ng WBS sa uh, Primavera and later on po ang i-encode natin dito is itong marami na tong nakikita niyo sa BOQ ito po yung WBS ito naman yung activities So, pinaliwanag lang natin paano mag ng WPS. So, hinahati-hati into group yung mga activities ng paggawa ng bahay. Kung nakikita nyo din dito ngayon, So, assuming na yung project ay under po ng opisina, kaya meron siyang sariling administrative work. Pero kung ang project ninyo, kayo yung mismo nagpapagawa ng bahay, gusto nyong makita kung gaano katagal yung bahay yung gagawin, kung ilang duration, pwede po yon So, mawawala na din yung tinatawag na administrative work. Dito na no kayo sa utilities. Ayan, temporary facilities. So, normally, kung ikaw ang foreman, mawawala na itong mga item na to Storehouse. So, yung storehouse po, dyan na lang sa bakod mo ilalagay. Mga ganun. Pero kung sa malayo yung lugar, wala sa bahay nyo, kailangan nyo magtayo ng temporary facilities, storehouse, para doon sa mga gamit. So, meron pa rin itong item na to So, ayan na po yung activities. in na natin. I mean, sineperate na natin dito sa, sa BOQ kung pinapakita ngayon. Ayan. So, may na po yan. And, nung isinamari ko ngayon to, kinuha ko lahat ng narito sa left side. Ito na yon WBS. Ayan po siya. Administrative work, general utilities, substructure, and dito rin yun pinakita lang natin kanina paano mag-create ng WBS o mag-hati-hati ng mga activities natin into group. Then, tsaka natin ilalagay yung details sa bawat uh, grupo na ang gagawin ninyo doon sa bahay. Yun na po yung tinatawag okay. na activities. Kakagaya nito ginawa natin sa pagtatrabaho, yung day-to-day -day, uh, activities mo. So, ayan po. Then, uh, next meeting, mag-input po tayo siguro mga <laughs> tatlo o apat na WBS so hanggang uh, <coughs> hanggang kay substructure siguro ayan manual tapos later on i-automate natin meaning itong lahat na to ay i-import natin papunta dito sa Primavera para hindi na kaya magre-retype ng napakarami so ganun po yung case So, ayan, nakita na po natin paano gawin yung WBS. Ayan, then punta naman tayo sa pagkikreate ng tinatawag nating So, after po ng WBS, meron tayong tinatawag na OBS. So, ando natin itong part na to So, hindi na mag So, OBS stand for Organizational Breakdown Structure. Ayan. So sa project po ay mayroon tinatawag tayong foreman, may leadman, may engineer, may So ito na po yung hierarchy naman or organization para dun sa project ninyo. So sa project, mayroon tayong tinatawag na head, siya yung project manager. At ng project manager, yung pangapangalama sa kanya, tinatawag nating assistant project manager. So copy natin si project manager. Okay natin dito. Assistant. Kung merong assistant. Kung wala, go ka sa ikalawang sumusunod na tao dun sa project manager. Assuming merong assistant. Ayan. So, mayroong kang project architect. Kung meron Depende sa... Ayan. Project architect. Kung malaki yung project. Mayroong kang project engineer. Ayan. Yung project engineer mo, nahahati pa sa kung ilan. Depende sa trabaho. Lalo kung malaki yung project. Halimbawa, project engineer 1 para sa civil works. Sabi natin civil. So, sabi natin mayroong project engineer 2. Ayan. Para naman sa uh, Para po yung segregation ng trabaho ay mas malinaw. Kasi kung, depende sa project ka, kung gagawin nyo naman ay Poso Negro lang, hindi na kailangan ng project architect or project engineer. Depende na sa, so sabi ko nga, depende sa project na gagawin. In case lang po na medyo malaki-laki yung project, meron tayong mga ganitong case. So project engineer 3, sabi mo para naman sa structure, okay na po siguro yan. Siguro project architect na lang ulit para naman sa exterior interior or sa finishing. Tapos, meron ka nga yung foreman. Foreman para sa civil works. Para simultaneous yung foreman 1 na lang. Then, foreman 2. Ayan. So, ganyan po yung pag-create ng OBS. Organizational Breakdown Structure. Ayan. Sampla natin. Tapos, yung under ng foreman, merong leadman 1, 2, 3. Under ng leadman, meron tayong mason. Mason 1, 2, 3. Meron tayong labor. Labor 1, 2, 3, 4. Ayan, meron ka pang timekeeper. So, yan po yung tinatawag na organizational breakdown structure. Ayan. So, i-differentiate -de po natin later on yan kasi meron pa tayong tinatawag na resources. Ayan. So, pakita natin sa ba ini-input to. Kopyahin natin si project architect or project manager. Okay. Don't save natin. So, nasa OBS po tayo. Project, nakita niyo po dito, wala. Kasi po yung tao yung inilalagay natin. So, pupunta tayo ng under na uh, resources. Ayan, under po na resources natin yung OBS natin. So, resources, role, OBS, i-differentiate natin later on to. Click natin resources muna. Pupunta yun po yun dito sa dialog box ng resources. Tapos, add button. Pupunta yun sa pag-create ng resources. So, for the meantime, wala muna sa resources. Ayan. Enterprise, role. Ang role naman, uh, yung role niya sa project. So medyo may conflicting po pero pag na-define natin ng tama, mag-uunawaan niyo ko ano yung tinatawag na role tsaka sa OBS. Baka po next sa uh, session, part 3. For the meantime, dumuna muna tayo sa OBS. So ayan na po yung OBS natin. Nakita niyo po yung enterprise, ito yung lagi yung nag-a-appear sa project natin. Close natin. Kikita niyo po yung enterprise dito. Ayan. Magpupunta po yan sa OBS. Kaya wala tayong selection. Enterprise, OBS. So sabihin natin ay si Enterprise ay project manager. kaya na po yung project manager. Pause natin. So available na po yung project manager. Ayan po sa project ninyo. Or sa EPS ninyo. Ano yun yung project manager? Responsible manager. Ano ito na? Project manager. Ayan siya. Available na. Head naka-change siya rin dito kasi naka-default. Okay, back tayo sa enterprise menu, then project man, oh, obvious rather. So, meron kang project manager, meron kang sabi natin project architect. So, add button. Tapos sabi niya, in order to add obvious element, the filter will change to display all obvious element. So, ayan po. Kasi sabi natin, ang primavera ay capable na mag-handle ng multiple project. Kaya nagtatanong po siya na uh, ah, suggest po siya or nagbibigay ng info na pag binuksan mo yung OBS, pag a-appear o ipapakita niya lahat ng OBS do sa project mo na baka magka -double -double ka or something. So, okay lang po natin. Ayan. So, wala siyang laman. Ibig sabihin, walang entry. Ayon, project manager. Nung inilagay natin yung new, new OBS, pumunta siya under ng project manager. So, under niya si new OBS. So, at the same time, double-click niyo lang dito sa loob para ma-edit, sabi natin project architect. At the same time din po, add ulit tayo. Eh. So, naka-highlight si project architect. Pag nag-add tayo, nakita nyo hierarchy. So, under pa rin ang project architect. So, kanina, dinobol click po natin sa column. Pwede nyo rin dito sa ibaba. Under ng general. So, ilalagay natin ay project engineer. And, tapos, sabi natin uh, civil works civil, civil na lang. Ayan. Tapos, adole, sabi natin, uh, kopyahin lang natin to Tapos, kopyahin natin pala, para dito. Tapos, lagay natin ay 2 para sa structure. O, 2 na lang para hindi naman mahaba yung makikita natin. Ito ay 1 na lang. Ayan, may 1, 2. Tapos, lagay ka ulit ng 4 man. Ayan. 4 man one para sa civil works. Tapos, foreman 2 para naman sa architectural. Ayan. Ayan. Dalawa na lang. Bahay lang naman siya. Ayan. 2. Okay. Napapansin natin ngayon yung hierarchy ng ating OBS. Ayan. Si project architect, ang handle niya itong lahat na to. So, yung hierarchy na naman tayo sa organization na naman tayo. So, ang ibig sabihin, si project architect ay direct na magre-report kay project manager. The same thing with din dito sa tatlo na to. Sa apat na to. But if uh, gawin natin yung distribution ng trabaho, so ang magiging assistant yung project manager as si project architect. So depende sa hierarchy ng opisina ninyo. So pwedeng maging si engineer ang maging assistant ng project manager and so on. So gawin natin si project architect ang sum pumapangalawa dun sa management ng OBS mo. So, ayan, tama lang siya. Then, si Project Engineer 1 and 2 ay under ni Project Architect. Assuming po natin na ganun. So, i-highlight nyo lang si Project Engineer 1. Nakikita nyo po yung arrow going to right. Ship right. Project Engineer 2, ship right. Tapos, si Foreman 1 ay magiging under ni Project 1. I Project Engineer 1. So, ship right. Ayan. Then, ship bottom. Pababa. Tapos, ship right ulit. Ayan si Foreman 2 ay magiging project engineer 2. So, ship, uh, ship right, tapos bottom, o ship, ship down, right? Ship down, yeah. Tapos ship right ulit. Okay. Ayun, project engineer 2. Ah, baligtad, napindot natin si Foreman. So, project engineer, Foreman, Foreman uh, 1. So, si Foreman 2 ay under ni project engineer 2. Ayan. Tapos, ship uh, ito. Ayan. So foreman 2 i under ni ito itataas natin. Ayan. Kaya na po ito lang araw na to. Ikamadali ninyo ng maayos. Ayun siya. Ito ay ibig sabihin ito si project engineer 2 i under ni foreman 1. So dapat si project engineer ay under ni project architect. So ship left naman tayo. Ayan, ship left pa. So ayun, laging ka-level niya na si Project Engineer 1 at Project Engineer 2. Desi si Foreman ay kailangan maging under nitong kabila. Ito. So wala po tayong kaya cut natin. Okay, nakat. Then Project Engineer 2, paste natin. So pinakamabilis. Cut and paste. So ayan po yung kamada ng, uh, natin. Then close natin. Ayun na po yung obvious natin. Pakita natin kung meron din tayo dito. So far, wala tayong hierarchy ng OBS. So dito, So, balik tayo kay activities natin. So, ayan. Halimbawa, uh, cleaning, cooking. Ah, wala na siyang ano. Baka lagyan nyo pa ng format to mga to So, later on po natin i-derive -de yung para sa mga responsible manager natin. Kasi, selected na po dito yung pwede nyo na pa ma-select dito. Ayan na po yung available. So, kung yung activities natin ay pang-construction, pwede nyo na mag-assign ng bawat activities, maglalagay kayo ng responsible na tao. Responsible manager tinatawag. ba, ito. Lagyan nyo ng sariling ano. Parang ganun po. Normally, uh, lahat ng project ay under ni ano ni project manager. Then yung iba, activities is, uh, maging hindi na magiging ano, responsible. Uh, ano na po dyan ang entry? Resources na o magiging tao na, and so on. So, yan po yung ating uh, OBS, ginawa natin, then WBS, then activities. Then, susunod po ay ipapahaba natin yung activities, tsaka WBS, kukuha po tayo ng entry dun sa ating sample BOQ. Ayan. So, magandang gabi po sa inyo lahat, and salamat po.